Sa mundong ginagalawan ng mga tao, kung minsan o madalas may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng mga eksperto at ng umuunlad na siyensya. Kagaya na lang ng mga taong nagtatangan ng hindi masukat na lakas at kapangyarihan. Lalong-lalo na sa mga lihim na karunungan na tanging piling tao lang ang binibiyayaan at may dunong sa aspetong ito. Taong 1971, Dumangas, Iloilo. Tawagin niyo na lang ako sa pangalan kong Randy. Bata pa lang ako ay mulat na ako sa ginagawang panggagamot ni Lolo Joe. Kung tawagin nga ito ng kanyang mga kapwa albularyo, ay Jolakan. Hindi ko alam kung bakit ganun ang bansag sa lolo ko ng ibang manggagamot. Ang tanging alam ko lang kasi, isa ang lolo ko sa mga albularyong walang pinipiling gamutin. Mapaordinaryong tao man o mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Basta kinakailangan ng tulong nito, kahit ano pa mang oras hindi iyon magdadalawang isip na tumugon. Sanay na rin ako sa mga pasyenteng pumupunta sa amin at batid ko rin sa aking sarili na iba sa mga ito ay may dugong aswang. Pero gaya ng palaging sinasabi noon sa akin ng lolo ko, na hindi lahat ng aswang ay likas na masama. Naniniwala rin ng lolo Joe na ang iba sa mga nilalang na iyon ay tao pa rin kagaya namin, na nahawaan lang ng kanilang mga ninuno. Labag man daw iyon para sa ibang lahi ng mga aswang, pero ang salinlahi ng mga ito ay patuloy pa ring umiiral para sa kinabibilangan nilang pangkat. Dagdag pa ng lolo ko na ang karamihan sa mga aswang na ayaw mag-asawa ay yung mga ayaw magparami ng kanilang lahi o dili kaya'y nasa matuwid na pag-iisip na mas pinili ang mag-isa kaysa magkalat ng kanilang lahi. Habang lumilipas sa mga araw, napagtanto ko sa aking sarili na hindi pala basta-basta ang ginagawang panggagamot ng lolo ko. Ang akala ko kasi nooy barang at kulam lang ang kaya nitong gamutin. Gayunpaman nagkamali ako sa hinuha kong iyon dahil may mas mabigat pa palang ginagawa ang lolo Joe. Yun ay kung papaano nito ginagawang normal ang isang tao mula sa pagiging aswang, na para sa ibang kadugo ng mga nilalang na iyon ay hindi tama at makatuwiran. Subalit sa kabila ng malalim na aral na tinataglay ng lolo ko, masasabi kong marami-rami na rin ang sumubok sa kakayahan nito na pigilan siya sa kanyang mga ginagawa. Pero gaya ng prinsipyo ni Lolo Joe na pinapanindigan ito sa kanyang sarili, na kahit sino pa mang demonyo ang pumunta sa aming pamamahay at kinakailangan ng kanyang tulong, bukas palad niya itong tatanggapin. Alam mo, Randy, sa estado ng aking buhay bilang dinarayong albularyo ng mga aswang, naniniwala ako sa aking sarili na hindi lahat ng inaakala nating aswang ay aswang. Sa katunayan, apo, ang iba sa mga nilalang na iyon ay labag sa kanilang kalooban ng dugong dumadaloy sa kanilang mga ugat. Para rin sa akin, apo, marangal ang mga ginagawa kong pagtulong sa mga ito. Maging ordinaryong tao man o aswang, sunod-sunod na paliwanag ni Lolo Joe. Dagdag pa nito sa akin na ang ibang kaanib daw ng mga nilalang na iyon ay sumubok na rin sa kanyang kakayahan na pigilan ito sa kanyang mga ginagawa. Pero bigo ang mga nilalang na iyon na mapigilan nila ang lolo ko. Kaya naman napag-isip-isip ko din na hindi talaga biro ang ginagawa nitong panggagamot. Bukod kasi sa nababawasan ni lolo ang hanay ng mga ito, nababawasan din ang puwersa ng mga iyon. Hanggang isang araw, habang naglilinis ako ng aming bakuran, nang sumulpot ang isang matandang lalaki kung saan at hinahanap ang Lolo Joe. Kaya naman bigla kong napahinto sa aking ginagawa at napatitig rito kasabay ang mahinahong kong tugon. Magandang umaga ho, Manong. Pero wala ho rito ang lolo ko. Nasa kabilang baryo po siya at pinatawag ng kapitan del baryo roon. Pero kung gusto ho ninyo, pwede naman ho kayong maghintay rito hanggang sa makabalik ang lolo ko. Kung inyo pong mamarapatin, pwede ko ho bang malaman ang ngalan niyo, Manong? Magalang kong tugon at paliwanag. Ganoon ba iyo? Bueno,
May ginagamot siguro si Diyos sa kabilang baryo. Pero hindi bale pakisabi na lang na dumaan ako ano. Ako nga pala si Boy. Kung may pagkakataon siya pakisabi, napuntahan ako sa aking pugad. Alam niya na yon. Magkasunod na paliwanag ni Mang Boy. Ilang sandali pa ang nakalipas. Kagad namang umalis ang matandang iyon at marahang naglakad papalayo sa aming bahay. Ang akala ko noon nag-iisa lang si Mang Boy. Pero habang naglalakad ito, paisa-isa kong nakikitang sumusulpot ang mga kasama nito sa kanyang likuran. Kaya naman makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang dumating ang lolo ko galing sa kabilang baryo at may mga bitbit na makakain. Sa puntong iyon ay hinayaan ko muna itong makapagpahinga. Dahil sa malayo-layo ang nilakad nito mula sa kabilang baryo pauwi sa aming pamamahay. Nakita ko na lang na nakatulog ito sa kanyang kolumpyon. Kaya naman ako na lang rin ang nag-asikaso ng aming makakain. Ginising ko na lang ito nang kami kakain na. Sa gitna ng aming pagkain, laking gulat naman ito nang mabanggit ko ang taong bumisita sa amin habang wala siya. Tapusin mo muna ang pagkain mo, Randy Apo, at mamaya ilalahad ko sa iyo kung sino ang taong pumunta rito habang wala ako kanina. Interesante ang buhay ng taong iyon at hindi siya ordinaryong tao kagaya ng iniisip mo. Magkasunod na wika ng lolo ko. Dahil sa mga sinabi ni lolo ay tumangulang naman ako, tanda ng aking pagsang-ayon at nagpatuloy na lang sa pagkain. Maya-maya pa nang mailigpit ko na ang lahat ng aming pinagkainan. Dito ay paunting-unting naglahad ang lolo Joe ng mga usapin ukol sa matandang iyon. Ayon rito, ang matandang pumunta daw sa aming bahay ay pinuno ng mga aswang na naninirahan sa isang maliit na kakahuyan. Bibihira lang daw bumaba si Mang Boy at iyon ay kung kinakailangan lang. Dagdag pa ng lolo ko na ang mga nilalang na iyon ay hindi kagaya ng ibang aswang na mapanakit at abusado sa kanilang abilidad. Pagsasalarawan pa ng lolo ko na ang lahing kinabibilangan ng pangkat ni Mang Boy ay mga aswang na tiyuan, kung saan ang pangunahing kinakain ng mga ito noong mga nagdaang dekada ay puso at atay ng tao. Subalit nang umusbong ang pangalan ng Lolo Joe bilang dibinong albularyo, doon na raw nagsimulang magbago ng pananaw ang pangkat ng mga ito. Mula sa pagiging abusadong aswang, naging mahinahon na ang mga iyon sa pagkain ng karne ng tao. Si Lolo rin daw ang namagitan noon sa iba pang lahi ng mga aswang na naglipa na sa aming lugar kontra sa pangkat ng mga tiyuan. Paglalahad pa nito sa akin na ang ibang aswang na kalahi ni Mang Boy ang karaniwang nagpupunta sa amin para magpaselyo ng kanilang pagiging aswang. Nang marinig kong lahat ang mga pinagsasasabi ng lolo ko, napagtanto ko sa aking sarili kung bakit ganun na lang ang respeto ng mga aswang na iyon kapag nagpupunta ang mga ito sa aming pamamahay. Randy Apo, hindi naman sa kinukutya o tinatawanan ko ang abilidad ng mga tiyuan. Pero may mangilan-ngilan sa mga ito ang may malaking galit sa akin. Marahil kaya pumunta rito si Boy, dahil naghahanap ito ng halili sa kanya para pamunuan ang kanilang pangkat. Minsan ko na rin nakaengkwentro ang aswang na iyon at muntikan ko na itong mautas. Pero dahil sa pagmamakaawa ng matandang iyon, binigyan ko ito ng pagkakataong magbagong buhay. Kaya naman hanggat nasa ilalim sila ng aking kapangyarihan bilang dibino, marapat lang na sumunod sila sa aking nais. Magkakasunod na paliwanag ng lolo ko. Makaraan pa ang mga araw ay nagpatuloy lang ako sa buhay at iniukol ko ang aking sarili sa mas makabuluhang bagay. Kagaya ng pagtulong ko sa mga tao na walang hinihintay na kapalit. Malakas rin ang paniniwala ko na ang mga gaya ni Lolo Joe ay instrumento lang ng Diyos para lipulin ang mga aswang. Mga aswang na walang pakundangan kung manalasa at mambiktima ng mga ordinaryong tao sa mga liblib na baryong kalapit namin. Dumarating pa ako sa punto ng aking buhay na nakakatanggap ako ng mga pagbabanta galing sa ibang pangkat ng mga aswang. Gayunpaman, para maiwasan namin ng lolo ko ang masangkot kami sa isang sigalot, ang lahat ng mga pagbabantang natatanggap mula sa ibang aswang
ay hindi ko na rin sinasabi pa rito. Pero dahil sa angking abilidad ng isang dibino, aywan ko ba kung paano nito nalalaman ang mga agam-agam sa aking isipan. Kaya naman iniisip ko na lang na maaaring dala iyon ng pagpapalaki sa akin ng lolo ko. Kung hindi kasi ninyo na itatanong, maaga po akong naulila sa magulang. Kaya naman si Lolo Joe na rin ang tumayong ama't ina ko noong masawi sa isang aksidente ang mga ito. Gayunpaman hindi ko na lang inungkat ang mga bagay-bagay tungkol sa aking mga magulang. Hanggang sa dumating muli ang araw ng pagbabalik ni Mang Boy sa aming pamamahay. Tapos ay naabutan ito ng lolo ko. Hindi naman iyon ikinabigla ng Lolo Joe at patanong lang itong ngumiti sa matandang iyon. Bilang respeto at paggalang, binigyan ko ng pagkakataon ang mga ito para mapag-usapan nila ang mga bagay-bagay. Kaya naman mahinahon akong pumasok sa aming bahay at napaupo sa kolumpyon ng lolo ko. Magandang umaga rin sa iyo, boy. Ano bang atin at bigla kang napasugod sa baryo namin? Sabi ng apo ko, nagpunta ka raw rito noong nagdaang araw. Pasensya ka na, kaibigan, dahil abala ko sa panggagamot. Patanong na bati ng lolo ko. Tama ka, Joe. Galing nga ako rito noong nakaraang araw. Gusto ko lang sanang hingin ang tulong mo bilang dibino. May mga pangkat kasi ng ibang aswang ang nambubulabog sa aming komunidad. Ang gusto ko sana pakiusapan mo sila dahil ayaw namin ng kahit ano pa mang kaguluhan. Kilala mo kami, Joe, dahil kami ang klase ng mga aswang na hindi umatras sa kahit ano pa mang sigalot. Pero kung hihingi ng pagkakataon na maging mabalasik ulit kami mga tiyuan, patawarin mo ako, kaibigan. Dahil handa akong tumaliwas sa ating kasunduan. Magkakasunod na paliwanag ni Mang Boy. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ni Mang Boy, nasilip ko sa siwang ng bintana namin ang seryosong pagmumukha ng lolo ko habang nakikinig ito sa problemang kinaharap ng mga aswang na iyon. Sa kabuuan ng kwento ng kaibigan ni Lolo, si Mang Boy pala ang sinisisi ng pangkat na iyon. Kung kaya nababawasan ang hani ng mga ito dahil sineselyuhan ni Lolo Joe ang pagiging aswang ng mga iyon. Dagdag pa nito na kung hindi niya raw ipinakilala ang Lolo Joe sa mga nilalang na iyon, 100% walang aswang ang pipiling maging ordinaryong tao at mamuhay ng normal gaya ng iilang pamilya. Kaya naman pala binubulabog kayo ng ibang pangkat ng mga aswang dahil sa ginagawa kong pagselyo sa dugo ng mga ito gamit ang aking abilidad sa pagiging dibino. Pero gaya ng sinabi ko sa iyo noon, boy, na kahit sino pa mang Poncio Pilato ang mangangailangan ng tulong ko, ay hindi ko ipagkakait mapaaswang man o tao. Batid mo rin sa iyong sarili na instrumento lang ako ng Diyos para mapagbago ko ang mga aswang na gustong maging ordinaryong tao. Magkakasunod na paliwanag ng lolo ko. Kaya naman bago pa umalis si Mang Boy at ang iba pa nitong mga kasama, hiniling pa ng matandang tiyuhan na kung sakaling may hindi magandang mangyari sa kanya sa sigalot na kanilang kinaharap, Lolo Joe na raw ang bahalang mamuno sa pangkat nito. Magkagayon pa man, hindi naman nangako ang lolo ko at nagbitiw ng kahit ano pa mang salita sa matandang iyon. Kung hindi gagawin na lang nito kung ano ang nararapat at makatuwiran para sa lahat sa pagitan ng mga tao at aswang. Utasin ang dapat utasin at bigyan ng pagkakataon ang mga aswang na gustong magbagong buhay. Kahalubilo ang mga ordinaryong tao sa baryo namin. Nang marinig ni Mang Boy ang tinura ng lolo ko, mahinahon naman itong nagwika ng mga salitang pumukaw sa atensyon ng Lolo Joe bago tuluyang umalis ang mga ito. Malaki ang tiwala ko sa iyo, kaibigan, na kaya mong pamunuan ng pangkat ng mga tiyuan na aswang. Inihayag ko na rin ang mga bagay na ito sa mga tapat kong disipulo na kapag namatay ako dahil sa kagagawan ng mga amamarang, isang dibinong albularyo ang papalit sa akin. Magkasunod na giit ni Mang Boy. Sa tuluyang pag-alis ng mga ito, marahan naman akong lumabas ng aming bahay at kinausap ng masinsinan ng lolo ko. Kasabay nito tinanong ko rin kung ano ang mga aswang na amamarang at kung ano ang abilidad ng mga ito. Ayon rito, ang aswang na amamarang
ay maihalong tulad sa mga kubot, gumon at manlalayog. Mga uri ito ng aswang na ang pangunahing sandata ay hibla ng kanilang buhok para sipsipin ang dugo ng isang tao. Madali lang naman raw makilala ang isang amamarang dahil karamihan sa mga ito ay nagtataglay ng mahabang buhok, mapalalaki man o babae, bata man o matanda, pare-pareho lang daw ang abilidad ng mga ganitong aswang. Alam mo Randy Apo, madali lang naman utasin ang mga amamarang dahil unang-unang kahinaan ng mga ito ay ang kanilang buhok. Pero huwag mong ipagsasawalang bahala ang isa pang abilidad ng mga ito dahil kaya nilang magpalabas ng pakpak mula sa kanilang likuran. Tama ka nang narinig Apo. Kaya nilang lumipad sa ere na parang isang paniki. Pero walang kakayahan ang mga ito na magpalitan nyo bilang mababangis na hayop. Sunod-sunod na wika ng lolo ko. Kaya naman sa paglipas pa ng mga araw, paunti-unti na akong nakakakita ng mga nilalang na dumaraan sa harapan ng aming bahay. Noong una inakala kong normal lang ang mga ganoong senaryo. Pero nang mapansin ito ng lolo ko, harapan itong sinabi sa akin na ang mga nilalang na iyon ay kaanib ng mga amamarang. Sa puntong iyon bigla akong napatingin sa lolo Jo dahil sa mga sinabi nito. Sa mga sumunod pang gabi, mas lalo pa akong ginapangan ng hilakbot sa aking katawan. Bukod kasi sa mga pag-angil na naririnig ko, ay nararamdaman ko rin na may mga nilalang sa mga puno sa labas ng aming bakuran. Kapag tinitignan ko nga ang mga sanga ng puno sa labas ng bahay namin, malinaw kong nakikita ang mga nanlilisik na mata ng mga iyon sa dilim. Nakulang na lang ay magliyab ang mga matang iyon sa kapulan at tila nahihipnotismo ko ng mga ito. Randy Apo, ayan ka na naman. Nakikipagtitigan ka na naman sa demonyong iyon na nasa sanga ng mga puno. Hindi ba't kabilin-bilinan ko sa'yo na huwag mong masyadong tititigan ng mga ito? Kapag ganyan ka ng ganyan madali kang pangingibabawan ng mga aswang. Magkasunod na paliwanag at paalala ng lolo ko, sabay tapik sa aking balikat. Hindi naglaon ay inihanda ako ng lolo ko sa isang pagsasanay sa pagtatangan ng mga lihim na aral ng mga anghel sa pagiging dibino at kung ano-ano pa. Dagdag pa ng lolo ko, nasa estado ng aming buhay bukod sa dami ng pinanggalingan nitong tao at mga aswang. Sigurado rin ito sa kanyang sarili na marami ding nilalang ang naghahangad sa amin na kami ay ilugmok sa lupa. Kaya naman noong gabi ring iyon ay inilabas ng lolo Jo ang kanyang lumang baol na pamana pa ng mga lolo kong dibino sa talampakan. Subalit ang higit na nakaagaw ng pansin sa akin ay ang aklat nito na kulay pilak, ang balot at may nakasulat na 7 Virtudes. Isa daw iyong aral na pangdepensa ng isang dibino. Gayon din ang aklat ni Lolo Jo na 7 Arkangeles na may 7 salita ng anghel. Ang dalawang aklat na iyon ay walang patumanggang ipinagkatiwala sa akin ng lolo ko upang aking mapag-aralan. Nang sa gayoy mapatibay pa ang bakod na usal sa buong bahay namin kontra sa banta ng mga amamarang. Ginamit rin ng lolo Jo ang aral ng Diyos, kung saan nagsasad ito ng mga katagang kontra sa itim na mahika, nalalang na mambabarang, mangkukulam, manlalason at aswang. Aywan ko na lang kung magparamdam pa ang mga demonyong iyon, Randy Apo. Sa dami ng nalalaman kong aral sa pagiging dibino, ang lahat ng iyan ay naikalat ko na sa bahay nating ito. Sa tingin ko naman ay sapat na ang 2 buwan o higit pa para maisaulo mo ang mahalagang aral ng isang dibino. Maaaring hindi ka pa ganong kalakas noon, pero nasisiguro kung kaya mo nang pumatay ng mga aswang. Kapag nangyari iyon tayo na mismo nila Manong Boy mo ang dadayo sa sityo ng mga amamarang. Sunod-sunod na paliwanag ng lolo ko. Sa paglipas pa ng buwan ay naging maayos naman ang lahat at wala na akong nakikitang mga nilalang na nasa sanga ng mga puno tuwing gabi. Nawala na rin ang pagaspas na naririnig ko tuwing bilog ang buwan, na inakala ko nooy galing sa mga malalaking ibon na naglipa na sa gabi. Pero sa mga sumunod pang mga araw, isang pangkat naman ang dumayo mismo sa aming pamamahay at hinahanap rin ng lolo ko. Ang akala ko nga noong umagang iyon ay kaanib iyon ni Mang Boy pero nagkamali ako.
Iyo, ikaw ba yung apo ni Jolacan? Yung albularyong dinarayo ng mga aswang? Pabalang nabati ng matandang iyon. Opo Manong, may kailangan ho ba kayo sa lolo ko? Base kasi sa nakikita ko sa inyo, mukhang hindi kayong mga taga rito sa baryo namin. Basa rin sa dala ninyong amoy na nalalanghap ko na humahalo sa hangin. 100% mga aswang ho kayo. Tama ho ba ako? Patugon kong bati. Hanga naman ako sa abilidad mo, iyo. Nahulaan mo kaagad kung ano at sino kami. Pero hindi na yun mahalaga. Ang kailangan namin ay ang lolo mo. Sumagot ka, iyo. Nariyan ba ang lintik na albularyong iyon? Mga pabalang na tanong at paliwanag pa ng matandang iyon. Nang mapagtanto kong seryoso na ito at galit sa kanyang mga pinagsasasabi, mahinahon naman akong nakaramdam ng isang tensyon na tila may binabalak itong hindi maganda sa lolo ko. Gayunpaman sa kabila ng mga nakikita kong hindi kaaya-ayang itsura ng mga ito, kalmado naman akong sumagot rito ng mga salita na pumukaw sa atensyon ng matandang kaharap ko. Ikalma niyo po ang sarili ninyo, Manong. Tatawagin ko lang po ang... Hindi ko pa natatapos ang aking pagtugon nang biglang sumulpot ang lolo ko galing sa likod bahay namin habang nagwiwika ng... Akalain mo nga naman kung ano ang ikinaganda ng umaga. Siya namang ikinasama ng hangin sa paligid. May panauhin pala tayong hiping kulelat. Randy Apo, ang mga demonyong iyan ay galing pa sa kabilang sityo. Hindi ko mawari kung saang lupalop kayo ng Kabisayaan ng galing at napunta kayo rito sa Iloilo. At ikaw, Kaloy, kilala kitang lintik ka. Marami na akong naririnig mula sa iyo sa ibang albularyo. Lalong-lalo na sa mga ginawa mong pananakit, pananakot at pagbabanta sa mga karatig baryo. Huwag mong isangkalan sa akin ang pagiging amamarang mo dahil hindi ako natatakot sa inyo. Sunod-sunod na paliwanag at banta ng lolo ko. Dagdag pa ng lolo ko na isang kalapastanganan para sa mga aswang na iyon ang ginagawa nitong panggagamot. Lalong-lalo na sa mga aswang na gustong maging tao. Gayunpaman, problema na raw iyon ng pangkat ni Mang Kaloy. Binabalaan kita, Jo. Huwag mong hintayin umabot tayo sa sukdulan. Humihina na ang puwersa namin at marami na ring amamarang ang mas piniling maging normal na tao. Alam ko rin na binigyan mo sila ng pagkakataon sa baryong ito para mamuhay ng normal gaya ng mga ordinaryong tao. Ang akala yata ng mga lintik na iyon ay tatanggapin ang kaluluwa nila sa langit kapag itinigil nila ang pag-utas sa mga tao. Magkakasunod na paliwanag naman ni Mang Kaloy. Bakit ba hindi mo na lang sila hayaan sa mga bagay na gusto nilang gawin sa buhay, Kaloy? Tandaan mo, hindi ka Diyos ng mga aswang. Ang kagaya naming mga normal na walang dugo ng aswang, kahit gaano ka pa kasama at ganid sa kayamanan at kapangyarihan ay nagbabago rin. Kayo pa kayang mga aswang. Kung sa bagay ang mga aswang na gaya mo na baluktot ang pag-iisip, katuwiran at paniniwala, sigurado akong kapag namatay ka, sa purgatorio pa lang ay hindi ka natatanggapin. Kaya umalis ka na, Kaloy, at isama mo na ang mga disipulo mong hangal. Habang nakapagtitimpi pa ako sa inyong mga lintik kayo, huwag mo ring balaki na pangibabawan ng baryong ito dahil mauutas ka lang. Sunod-sunod na banta ng lolo ko. Matapos ang mahaba-habang pag-uusap ng mga ito, mahinahon namang tumalikod ng pangkat ng mga amamara sa pamumuno ni Mang Kaloy. Habang patras na humahakbang ang matandang iyon, nakita ko pa kung papaano nito pandilatan ng mapupulang mata ang lolo ko. Sa puntong iyon, hindi naman nagpasindak ang lolo ko habang pinagtatawanan nito ang mga aswang. Ilang minuto pa ang nakalipas ay pumasok na ng bahay ang lolo Jo at kinuha ang kanyang borsiko, kung saan naglalaman iyon ng mga makapangyarihang mutya na pinaghirapan nitong ipunin noong kanyang kabataan. Kung hindi kasi ninyo na itatanong, naging magmumutya at bertudes muna ang lolo ko bago ito pumasok sa pagiging antingero at sa kalaunan ay naging manggagamot na may aral ng pagiging dibino. Kaya naman hindi na rin ako nagtataka kung bakit maraming albularyo sa aming baryo ang may mataas na respeto sa lolo ko. Marahil iyon sa mga aral, kalasag, pananggalang
at mutyang tanga nito sa pakikipaglaban kontra sa mga aswang. Iyon rin ang mga dahilan kung bakit labis-labis ang paghanga ko rito bilang dinarayong albularyo ng mga aswang. Kung kaya naman sa bawat buwan na lumilipas, talaga namang pinanindigan ko na kaya kong sundan ang yapak nito. Randy, apo, akin na ang kaliwang braso mo at may ibabaw na kumutyarian. Medyo malakas ang mutyang ito, apo, at kaya nitong maminsala kahit sa mga ordinaryong tao. Kailangan mo lang paglabanan ng bisa, galing at enerhiyang dala nito. Pero huwag mo itong gagamitin para manunog ng isang baryo. Magagamit mo ito sa mga amamarang kapag dumating ang araw na pagpunta natin sa sityo ng mga iyon. Kasama si Manong Boy mo, magkakasunod na paliwanag ng lolo ko. Maya-maya pa mula sa kanyang borsiko, kinuha nito ang isang butil na animoy malaki na kaunti sa isang butil ng palay. Mamula-mula ang mutyang iyon na tinatawag ni Lolo John na mutya ng apoy. Sa pag-abot ko ng aking kaliwang braso, may mga engkantasyon na binabanggit si Lolo na tanging siya lang ang nakakaalam. Kaya naman sa paglapat ng mutyang iyon sa braso ko, kusa itong bumaon sa aking balat. Noong una medyo normal pa ang temperatura ng aking katawan at wala naman akong nararamdamang kakaiba. Kaya nakapagtanong pa ako sa lolo ko ng iilang bagay tungkol sa mutya ng apoy. Gayon din sa kung papaanong paraan ito ginagamit kontra sa mga aswang. Pero ayon kay Lolo Jo, na ang mutya raw ng apoy ay nangangailangan na mahabang pasensya. Dahil sa oras na lumagpas ako sa aking pasensya at nang ibabaw ang galit ko, 100% gagawa daw ako ng apoy sa aking palad. Matapos kong marinig ang mga habilin ng lolo ko, tapatan ko ring sinabi rito na hindi ako nangangako na makakaya kong kontrolin ang aking emosyon. Lalo na kapag may mga bagay akong nakikita na hindi kaaya-ayang pagmasdan para sa aking paningin. Sa pagdaan pa ng mga araw, nakabisado ko na ang iilang mahalagang aral sa aklat ng 7 Virtudes at 7 Arkangeles. Binasa ko rin ang iilan sa pahina ng aklat ng 28 Pamilyaris, lalong-lalo na ang pandepensang salita nito kontra sa tigalpo ng mga amamarang. Randy, apo, siguro naman sa loob ng 3 buwang mahigit na pag-aralan mo na ang buhay na salita ng isang dibinong albularyo, hindi ba? Diretsang tanong ng lolo ko. Oo, lo. Marami-rami na akong alam na salita at aral ng isang dibino. Sa tingin ko naman pwede na akong makipagsabayan sa mga aswang. Pagmamalaki kong tugon at paliwanag. Mabuti naman kung ganoon, apo. Pero bago ang mga amamarang, mangyaring pumunta ka muna roon sa kabilang baryo. Ang balita ko kasi, Randy, apo, may isang mangkukulam roon na may dugo ng aswang ang namemerwisyo sa mga taong napagkakatuwaan nito. Gusto ko sanang bigyan mo ng leksyon ang nilalang na iyon, magkakasunod na paliwanag ng lolo ko. Dahil sa sinabi ng lolo Jo, walang pagdadalawang isip ko namang tinanggap ang hamon nito na bigyan ng leksyon ang mangkukulam sa kabilang baryo. May agam-agam man sa aking isipan, pero gaya ng palaging habilin ni lolo, na magtiwala lang ako sa aking kakayahan at abilidad. Pagdating pa ng mga sumunod na araw, lakas loob akong nagtungo mag-isa sa kabilang baryo at kagad naman akong pinatuloy ng isang albularyo sa bahay nito ng ilang araw. Ayon rito, inaasahan niya raw ang pagdating ko, pero lingid sa aking kaalaman na kaibigan pala iyon ng lolo ko. Kapatan ding inilad sa akin ni Manong Crispin kung saan ko makikita ang matandang mangkukulam na may dugo ng aswang. Sa unang araw ko sa poder ng matandang albularyo, pinagpahinga muna ako nito. Subalit laking gulat ko naman nang harapan itong magkwento tungkol sa mangkukulam. Dahil bukod sa taglay nitong abilidad sa aspeto ng kulam, nambibiktima rin pala iyon ng mga nagdadalang tao. Kaya naman bigla akong napatanong kay Manong Crispin kung bakit wala itong magawa sa taglay na aral ng matandang mangkukulam sa kanilang baryo. Ngunit malalim lang itong napabuntong hininga at marang sumagot sa akin ng, alam mo, iyo, sa pangkat namin ni Jo, ako na yata ang albularyong may pinakamababang taglay na lihim na karunungan.
Ang kayang gamutin lang ay mga simpleng bati, usog na paglaruan ng maligno at marka ng aswang. Sa madaling salita iyo, ang mga tinatangang kong lihim na karunungan ay hindi pang kumbate gaya ng sa lolo mo. Sunod-sunod na paliwanag ni Manong Crispin. Dahil sa mga sinabi nito ay mas lalo ko tuloy na intindihan na ang mga lihim na aral pala ay mayroon ding kategoryang sinusunod. Sa isip-isip ko naman mapalad pa pala ako dahil naging apo ko ng isang dibinong manggagamot na maraming nalalaman sa lihim na karunungan. Aminado rin si Manong Crispin sa kanyang sarili na di hamak na mas mataas at mas malakas pa ang tangang kong aral mula sa lolo ko kumpara sa kanyang alam. Dagdag pa nito sa akin na hindi raw ako papupuntay ng Lolo Diyos sa kanilang baryo, lalo na kung mangmang ako pagdating sa aspeto ng mga buhay na salita ng isang dibino. Makalipas pa ang isang araw ay naganda na kami ni Manong Crispin para usigin ang pamamayagpag na tinutukoy nitong mangkukulam. Nang masiguro namin sa aming sarili na handa na kami sa aming paroroonan, walang pagdadalawang isip naming binaybay ang daan papunta sa bahay nito. Ayon sa matandang albularyo, malapit raw sa paanan ng burol ang kubo ng matandang mangkukulam na bibihirang tao lang ang napapadaan. Sa puntong iyon hiniram ko din ang tangan na sundan ni Manong Crispin at nilapatan ko ito ng mga buhay na salita. Maya-maya pa nang matumbok namin ang pamamahay ng taong pakay namin, gumamit ako ng sabulag ng 7 Bertudes upang sa gayoy hindi maramdaman ng nilalang na iyon ang aming presensya. Nariyan si Tandang Petot iyo. Marahil abala ito sa pagluluto para sa kanyang hapunan. Mukhang may pinapakulo ang karne ng tao ang matandang iyon. Tignan mo roon ang lakas ng gatong sa malaking kaldero. Magkakasunod na sambit ni Manong Crispin, sabay turo sa isang direksyon ng bahay. Oo nga po, Manong Crispin. Pagdating pa lang natin tila gusto nang bumaliktad ng sikmura ko, dala ng nakakasulasok na amoy ng hangin galing sa mga karning iyon. Tugon kong paliwanag. Maya-maya lang iyo, lalabas na ang demonyong iyan sa kanyang bahay para silipin ang kanyang nilulutong karne. Hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos sa ating mga kilos dahil agresibo si Tandang Petot at maaari ang gumawa ng paraan para makatakas. Sad pang paliwanag ni Manong Crispin. Ilang minuto pa ang nakalipas mula sa aming pinagtataguan. Lumabas na sa kanyang pamamahay ang matandang mangkukulam. Pangisi-ngisi pa ang taong iyon habang namumula ang mga mata at tila hayok na hayok sa kanyang niluluto. Napansin ko rin sa kilos ng matandang iyon na tila ba kumpiyansa rin ito sa kanyang sarili na walang tao ang maglalakas loob na puntahan ang kanyang teritoryo. Nang mapatingala ako sa kalangitan, napansin kong malapit na palang lumubog ang araw. Kung kaya naman marahang akong gumawa ng hakbang para tudukan ang kahibangan ng matandang mangkukulam na may dugo ng aswang. Sa marahang kong paglapit rito hindi ko naiwasan ang may matapakan akong maliit na sanga ng puno na lumikha ng ingay. Kaya naman napahinto ang matanda sa kanyang ginagawa at nagpalinga-linga sa paligid. Sabay wika ng mga salitang inaasahan ko na habang nakatalikod itong nagsalita ng, alam kong may tao riyan. Kung ako sa'yo'y lumabas ka na sa pinagtataguan mo habang nakakapagtimpi pa ako. Hanga ako sa lakas ng loob mo at tila hindi mo alintana kung sino ang kinakalaban mong demonyo. Batid kong isa kang manggagamot o dili kaya isang antingero. Gayunpaman para sabihin ko sa'yo, hindi ako natatakot sa kagaya mo. Sisiguraduhin ko sa'yo na maiiwan ang bangkay mo rito. Masarap yata ang karne ng antingero at albularyo para sa aming mga aswang. Sunod-sunod na paliwanag at banta ni Tandang Petot. Dahil sa sinabi ng matandang iyon, wala na akong pagpipilian pa kung hindi ang magpakita rito. Ngunit pagharap nito sa akin tila yata ako ang nagulantang. Dahil humumpak ang pagmumukha nito at humaba ang mga kuko kasabay ng pag-usli ng mga ngipin nito sa bunganga. Mas lalo pang dumoble sa kapulahan ang mga mata nito. Nakulang na lang ay magliyab habang titig na titig sa akin mula ulo hanggang paa. Nang mga oras na iyon tila nakadama ako ng kakaibang init sa buo kong katawan. Marahil siguro nagigising na amotya ng apoy na ibinaon ni Lolo Diyos sa aking braso.
Pakiramdam ko ng mga oras na iyon tila magliliyab sa init ang buo kong katawan. Pero kahit na tumataas ang temperatura ng aking pangangatawan, pinipilit ko pa rin maging kalmado sa kabila ng lahat. Pero sa isang iglap lang sunod-sunod na akong sinalakay ni Tandang Petot. Naging buhay na saksi din noon si Manong Crispin sa nagaganap na kumbate sa pagitan namin ng matandang aswang. Wala ka palang binatbat sa laban iyo at totoy na totoy ka pa sa paggamit ng mga lihim na karunungan. Puro takbo patras lang ang kaya mong gawin at hindi mo man lang magamit sa akin ang mga aral ng isang manggagamot. Kapag nahawakan kita, siguradong titimbuwag ka sa lupa at magkakabali-bali ang mga buto mo sa akin. Sunod-sunod na kutya at sambit ni Tandang Petot. Kung kaya naman ngumiti lang ako sa mga pinagsasabi nito sa akin. Sa loob-loob ko nga akala yata ng matandang iyon, basta-basta lang akong umatras. Pero ang totoo, paunti-unti na ako nagpapalipad sa hangin ng mga buhay na salita ng 7 Arkangeles. Nang maikalat ko na sa hangin ng 7 Arkangeles na may 7 salita ng anghel na kayang pabagalin ng galaw ng isang aswang, marahan naman akong dumistansya kay Tandang Petot at paunti-unting nagkalat ng 7 bertudes sa lupang inaapakan nito upang sa gayoy tumigas ang mga kalamnan ng matandang iyon. Sa isang iglap lang labis-labis ang pagkagulat nito nang mahawakan ko siya sa kanyang pagmumuka. Kasabay niyo na yung pag-ihip ko ng pinaghalong usal na may tig-7 kataga ng anghel at bertudes. Maya-maya pa ay paunti-unti nang bumagal ang mga paghakbang nito at sa tuwing pinipilit igalaw ni Tandang Petot ang parte ng kanyang katawan, nagugulat na lang ito dahil kusa iyong napuputol o nababali na kahit siya sa kanyang sarili ay hindi niya rin maipaliwanag ang mga nangyayari sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang nakalipas, tuluyan na itong sumubasob sa lupa habang bumubuka-buka pa ang bibig at nagsasalita ng, "Akalain mo nga naman, akala ko basta-basta mo lang akong inaatrasan o tinatakbuhan iyo. Yun pala may ginagawa kang hindi ko nakikita. Masyado kong minaliit ang iyong kakayahan at sa lahat ng manggagamot na sumubok sa aking abilidad, masasabi kong namumukod tangi ka sa lahat. Kahanga-hangang abilidad dahil hindi mo ko ginamitan ng kahit ano pa mang sandata iyo. Maliban sa mga baon mong buhay na salita sa iyong isipan, at kung hindi ako nagkakamali, nabibilang ka sa angkan ng mga dibinong manggagamot." Sunod-sunod na giit ni Tandang Petot. "Tama ka, Manong, dahil ang lolo ko ay isang dibinong albularyo na dinarayo ng mga aswang na gustong magbagong buhay. At siya ay si Jolacan," tugon kong paliwanag. Nang marinig ni Tandang Petot ang aking mga sinabi, ngumiti lang naman ito habang nananatiling nakandusay sa lupa. Dahil alam niya sa kanyang sarili na hanggang doon na lang ang kanyang buhay. Sigurado rin ako sa aking sarili na kusa na iyong lalamunin ng lupa o pagpipiesta ng mga insekto kapag umalis na kami ni Manong Crispin. Bilang katibayan na tinalo ko ang aswang na mangkukulam, pinasok ko ang kubo nito at nilikom ko ang mga kagamitan nito sa kulam. Kasabay pa nito itinapon ko sa lupa ang karne ng tao na pinakuluan ng matandang iyon, na halos pagpiesta ng mga insektong kumakain ng karne. Siya nga pala, Manong, kinuha ko ang lahat ng gamit mo sa kulam upang sa gayo hindi na ito pakinabangan pa ng ibang demonyo. Bahala na ang lolo ko rito sa mga gamit mo at ayan na pala ang mga uod, linta at iba pang insektong kumakain ng karne. Papunta na sila sa iyo upang ikaw naman ang kanilang kainin. Magkasunod kong paliwanag. Sa mga oras na iyon ay binaybay na namin ni Manong Crispin ang daan pabalik sa kanilang baryo. Nakatanggap rin ako rito ng mga papuri dahil sa nakita nitong abilidad na ipinamalas ko sa kumbate bilang apo ng dibinong albularyo. Gayunpaman dahil sa kalmado kong galaw sa pakikipaglabang kay Tandang Petot, napanatili ko rin ang emosyon ng galit ko at hindi ko ginamit ang mutya ng apoy. Sinigurado ko din ang katahimikan sa baryo nila Manong Crispin bago ko tuluyang bumalik sa aming baryo kung saan naghihintay ng resulta ang lolo ko.
Habang ang kaibigan naman ng lolo ko ay labis-labis rin ang pasasalamat sa aking ginawa. Siya nga pala, Randy, iyo. Ako'y nagpapasalamat sa inyo ng lolo mo, dahil sa kagilagilalas na husay mo pagdating sa aspeto ng lihim na karunungan. Balang araw, iyo, naniniwala akong ikaw ang susunod na hahawak sa titulo ni Joe bilang dinarayong albularyo ng mga aswang. Kagaya ng lolo mo, gamitin mo rin ang iyong abilidad at palawakin pa ang iyong kaalaman sa mundo ng mga manggagamot. Ang abilidad mong iyan ang magtuturo sa iyo kung ano ang kahalagahan ng buhay, mapatao man o aswang. Maging makatao ka at makatuwiran din sa iyong mga magiging desisyon. Sunod-sunod na paliwanag ni Manong Crispin. Matapos masabi ng matandang albularyo ang kanyang mga saloobin at pangaral, mahinahon naman ako nagpaalam rito na babalik na ako sa aming baryo, bitbit ang mga kagamitan ni Tandang Petot sa kulam. Tumangulang naman ito sa akin, tanda ng kanyang pagsangayon. Kasabay ang mga ngiti nito na puno ng pag-asang habang papalayo akong naglalakad palabas ng baryong iyon. Gayun pa man, napapangiti na lang ako sa mga nangyari. Dahil kahit ako sa aking sarili, hindi ko lubos akalain na magagapi ko ang mangkukulam na may dugo ng aswang. Sa paglipas pa ng ilang minuto ay inabot na ako ng pasado 7:00 ng gabi. Habang papalapit ako sa aming pamamahay, namataan ko namang may kausap ang lolo ko at nasa likod ang dalawang kamay nito. Base sa aking mga nakikita, kalmado lang itong nakikipagtalo sa mga nilalang ngayon. Nang tuluyan akong makalapit sa mga ito, sabay-sabay na patitig sa akin ang kausap ng lolo Joe at pabulong na umaangil. Kumusta naman ang lakad mo, Randy, apo? Ano na ang lagay sa baryo nila Crispin? Diretsahan tanong ng lolo ko. Maayos naman, holo. Nautas ko na si Tandang Petot, ang mangkukulam na may dugo ng aswang. Tugon kong paliwanag habang hindi ko inaalis ang tingin ko sa mga panauhin ng lolo ko. Maigi naman kung ganon, iho. At siya nga pala, ang mga nakikita mong ito ay kaanib ni Kaloy na gustong lumagay sa tahimik na pamumuhay. Hindi sila nagpunta rito para makipag-away, kung hindi dahil kailangan nila ang tulong ng isang albularyong gaya ko. Kaya lang, iho, kagaya natin may banta rin sa kanilang mga buhay mula sa kanilang mga kalahing demonyo. Magkakasunod na paliwanag ng lolo ko. Dahil sa aking mga narinig, aminado akong nagkamali ako ng hinuha sa mga nilalang na iyon. Dahil sa inaakala ko noong una na nakikipagtalo ang mga ito sa lolo ko. Kung kaya naman biglang nagwika ang isa sa mga ito at humingi ng paumanhin dahil sa kanilang inasal nang dumating ako. Gayunpaman ay inintindi ko na lang ang mga ito habang nagsasalita. Mas lalo ko pang nilawakan ang aking pangunawa ng mga oras na iyon. Pasensya ka na, iyo, kung natakot ka namin dahil bumaba talaga kami ng sityo para hingin ng tulong ng lolo mo. Sa katunayan nga, hindi na kami maaari pang bumalik sa poder ni Mang Kaloy dahil sa banta nitong uutasin kaming lahat na tumaliwas sa kanyang pamumuno. Magkasunod na paliwanag ng matandang lalaki na tumatayong pinuno ng mga ito. Wala akong problema sa akin yon, Manong. At kung gusto nyo, pwede ko kayong samahan roon sa dulo ng baryo namin malapit sa paanan ng bundok. Walang nakatirik na bahay roon at pwede kayong magtayo ng maliit na komunidad sa oras na maselyuhan ng lolo ko ang dugo ng aswang na dumadaloy sa katawan ninyo. Alok kong tugon sa mga ito na sinang-ayunan naman ng lolo Joe. Makalipas pa ang ilang minuto, pansamantala muna nagtipon-tipon ang mga ito sa aming bakuran. Kasabay ang paglalahad ng matandang iyon na natoy ang ngalan ayon sa narinig kong tawag rito ng kanyang mga kasamahan. Saad pa nito na malaki daw ang tiwala nila sa lolo ko na maseselyuhan nito ang dugo ng amamara sa kanilang mga katawan. Sa kadahilan ng isang araw itong dibinong albularyo na gumamot sa ibang tiyuan. Sa paglalim pa ng gabi, tapatang ding inilahad ni Mang Natoy na ang kanilang pinaglilingkuran ang responsable sa napapabalitang pagkamatay ng mga tao na napapadaan sa kanilang sityo.
na tipong matapos masaid ang dugo sa buong katawan ng kanilang biktima, basta-basta na lamang itinatapon ang mga ito sa bangin. Nang makalap ni Lolo Joe ang lahat ng impormasyon tungkol sa pinuno ng mga amamarang, naganda naman kami ng isang pagbisita sa pangkat ni Manong Boy sa loob ng isang kakahuyan. Pero bago iyon, sinelyuhan muna ng lolo ko ang dugo ng mga amamarang. Kasabay nito, pinutol rin ng lolo ko ang mahabang buhok ng mga ito, bilang tanda na hindi na nila magagamit ang kanilang abilidad. Sa pagdaan pa ng mga araw ay naging maayos naman ang lahat at isinama ko na ang pangkat ni Mang Natoy sa dulo ng aming baryo. Sa tansya ko nga, tamang-tama ang lugar na pinagdalhan ko sa mga ito. Gawa ng malapit na ito sa bundok